Mga langging. Ha? Nalami diri sa Alahawan. Kay manguan ni mang ano na ni. Tanan ni. Di ba? Na. Grabe ha. Hoy, ang karing sako. Inatay. Okay ra ako ra. Ang karing sapang oy, ang kari oh. Ang karing pana-pana ba? Bilin. Tingnan mo day. Ha? Tawo day. Saan na? Okay. Ang aking sipon. Ang sipon ko na tubig. Kalit nagmutulo. Ayan talaga. Oh, yarn. Inanan dyan na. Pobre masyado sa trapuhan na. Tarawan lang siya. Trapuhan. Nawahan. Nagsugod na. Nagsugod. Awa, bilin. Nabalintong ang kuano. Bridge siya. Awa, kada eh. Muna. Grabe ha. Kato ba na ano ang kabong pahindri ba? Mao po ni dire. Kato sa dito katong bridge dito. Uy, naaman sa dito. Naanod sa ang kuan sa taga Balindres. Katong pag yan dito. Anod. Anod lagi. Doon wala lagi sabong. Oh, nagsugod na. Nagsugod na. Uy, naalagi to diri ni kisi-kisi Pedro ay. Pedro. Nabi ito ni kisi-kisi. Wala Ikaw ang bangon ba? Ang kini bangi. Oh, nari na piyo. Adi Bilin. Aso diha. ambil sila ko ambil. Kana ba? Ni kisi-kisi dito. Na lagi. Ambil bilin. Pedro. Kato lagi yung pantat. Ada yung pantat. Di nakakuas daan. Ay, daghana lagi. Pero feel na ako basta kuha ito sa no. Tadaghana ko na ng mga kuan. Di ka kadakop. Uy, dara open yun. Oh, dara ha. Asal to nitbag ani? Nami nitbag. Atid list. Terang bagoy ang piyo ni lokso ng piyo bilin. Ha? Ang piyo. Asa man, bro? So piyo. Uy, Tara ko abili. ano man na siya? Nikat-kat nas nitbag. Kat-kat ba di ay uy nga na basig buslot ning og. Kat-kat lagi na kat-kat guna. Kat-kat talaga yarn. Agay gipang ko na. Agay. Oh. Ah, mamaak mo ning Hinatay. Serious ganina ba? Uy, unggoy ka tanawa ka na kong buslot ana. Oh, wala ka kabantay? Oh? Oh he. Oh, he. Loyang bilin. Muna. Diri to oh. Dur kanidor. Ini ba? Ito to. Lah, piyo day ko aday. Kunin mo day. Yan. Lami kina siya crispy yun ya. Tata, ngita tag plastic yang akong butangan ani. Uy, Nga may kuan. gait ana nga Lah, video. dara ay mo day pantat gamay dara ay. Tusnok ka dara oh. Talam. Makao naman eh. Pantat i-video ya, dra ay pantat nga gamay. Gamay. Asa naman to? Dara ay mo dito kaya nagkisi-kisi, di maklaro na. Kana. Oh. Kana. Agoy, Agoy. wa ka kadakop. Wa ginakuha. Tara. Ha? Ay man mo dara. Naadyo siya pantat to may. Na lagi. Tara. Tara nilabo ay kuan dito ay. Pag di na ko bira sa dato ning gawas. Yun na. Tay. Kani bilin ko ana ba to ha? Kuha na bi basig mo ara siya. Naya. Hinay lang. Sig mo sa kuan. Grabe anara niya no? Nausa? Corner ni. Ah, Corner siya. pilog na igo na to no? Ano ay po? Wala eh. Mo to igo. Wala. Ang lubog manggod. Okay. Tata. Tanay. Unya na lang. Tanay on dara. Kuha na lang. Dako di kimpiyo Ya ya. video ya bi kay. On dara. Panghatag og video. Agay. Okay. Ka panghatag og video. Dako eh. Dako gyud Panghatag ako og video kay yarn. among i Pakita. dili amo apong ikuan mana ka special thanks to Inday Shokla for this Charot. video. O So dara. subscribe to her channel guys. Okay kayo. Oh ha, diri sukay. Ini sukay feel na ko kay naalig Ano sa ka cute sa bato. baki. Oh dara. Labaki ng puti. Puti no? Nara puting waki. O yarn. Saya yarn. Apil bi ana sa kwenta pero gamay lang. Maliit yang. Lah, piyo bilin tara. Bilin. Tara. Wait, saya. Dakpan mo dako pin mo.
Di ko kay basa. Tara. Tara. Yan. Tara. Uy, gibang. Tara, ning dive. Oho. Tara, uy. Tara, uy, may itatag ako dako, uy. Tara, layo na sila. Layo na kayo sila? Sus, Ginoo ko, di naman tatamang sunod na tata. Aray, ang layo-layo na talaga nila daw. Asa na sila? Pero ayaw nahan. Sige. Nalubong ko. Uy, pangit ni. Wala na Wow. lukod. Di. Ayaw nalap, gibuslot. Oh, di nagisod. Dire? Dire, Ay, ari na lang, bi. Marami na netbag. Cute, Marami na netbag. Uy, O sa gisudan ganina. kaning net Ganina na ba ko. ganina? O na diha ron? Ana, kaning net na ko. Nyaon saon man nga. Kuan man eh. Buslot? Wa mo kat lagi na. Buslot, bito ganina, girl. Yan na, girl. Wala na. Tanan katong kon dyan re? Ah, oo, unggoy, Aw na di eh. Irabihan, baybihan na. Nanood guys, gitangkal. Piyo gyapon? Deka na piyo diri no. Tisalab. Uy, kalami ana rong ihawon. Ako anon. Aw paduol kani ba unsa kani butuhan ni. So ganun singay pantat. Sila to bahala to sila magkuanto sila kay lahi man ta. Lab, ina si Yaya na bumaka ko anong patong. Oh, dara ha. Guys, sundan nyo kami agay. Tana. Bahalag mo sa tagpigo. Wow. Ay, baki tong puti. Baki tong puti oh. Ha? Naa? Asa pud lab? Magsunod lang ta nila. Giraw. Ipag ikay magdabil yung video. Be. Ano ko ulit eh. Iko na post ba? No? Kahit na. Kitin okay siya do. Kung imo siya padulgi ka ng ganina. Wala, grabe ha. Ay, anak lagi yung cheng. Lagi. This is the man behind Jan and Feb vlog. Oh. Behind my kuwan. Pero yung sa totoong buhay talaga, gagawin yung lahat para lang makahanap ng, Kay karon. ano sa galit Tagalog ng sudan niya? Makahanap ng sudin. Makahanap ng ulam, pang-ulam. So ito yun, Magkuhanon to sila rumalik na sa nagsyudad niya. oo, babalik sana kami ng Manghuli ng kuwan. syudad. Isda sa dagat. Oo, para sa trabaho, pero Lagot, bawro yung isa. lo, kadako ato lab. Sabi to. Kita ka ato? Piyo? Pantat. Ala, pantat? Kadako ato. Kadako ato. Ano ko yung pantat? Oo. So, kita kasando. Kita ko, as in, ayahang buntot. Ang buntot niya, parang, nakita ko talaga, pero hindi nakita ni Janre. Siya sana yung nandoon. Sige, try mo. Natudara kayo. Ay, ning dagan. Tubig na dagang mo uban. Ay. Guys, sa totoo lang, ganito lang yung itsura ng tubig, pero maraming isda. Ganito lang, yan lang ang itsura ng tubig, pero maraming asin. Diba, pabili yung bitigam? Kasi kung nga sigana, lisod, bitaw lang sa pagpupunan, di akay. Wala na lab, uy. Sayang nga to, dako alagi ato lab. Nakita ko talaga. Asa mo ko, Tom? Dok? Asa mo ko, Tom? Yeah? Ay? Ha? Ay? Kita sana namin eh. Ari, kayo sudan, yun yung gapita ko. Uy, basig di kaayo ni Dag. Bilin o. Dog. Huwag natin yung videohan eh. Meron. Ay, ito, ipakita mo muna. Ipakita mo muna sa vlog natin. May... Ano man? Dong? Wala.
kung ano yung makikita namin sa ilog o sa sapa, kukunin talaga namin lahat. Nasaan na yung shell? Pakita mo yung shell, oh. Oh, hahanap pa kami ng ganito. Turutotot. ng maraming ganito, guys. Oh, ilagay na natin sa ating sisidlan. Marami tayong mga Marami. krabby dyan. Oh, ipakita muna crab natin. namin, parang buko-buko ni Bilin. Oh, yan. Lala. Eh. Ito yung kuha namin. Ito rin, isa. Ay, wag mo muna. Ay, mga tatalo na. Tara. May pagtag-ados ng ilang sudlalan. Oo. Tara, susundan natin sila. Apas na ilang awit. Apas na So, pupunta kami sa ay, kuha na Bilin. ibang dako ng ilog. Charot. Alam nyo guys, hindi talaga ako marunong magtagalog. Pero yung boses ko, okay lang naman pag nag-OA voice tayo dito. Huy, wait sa, baka meron tayong makita dito. Mo, kalma na diha ba? Oo, kasi yung tubig mas malinaw-linaw na. Guys, you know yung boses ko, talagang sexy naman siya pag nagtatagalog ako. Pero, mas pipiliin ko yung, ano yan? Ang cute. Okay, kaya. Sige, lagyan na natin yan dito. Salvage. Ano yung salvage? Salvage kay gamay. Okay, salvage. Oh, sakto di ay. Sinalvage namin yung maliit na Bonam sige crab. Sa Tagalog, piyo. Kasi pang ulam lang. Baka Ano yun? Ay, gawas din. Malaking kamprag. wala din tayong makikita dyan kasi yung tubig talagang Kasi huwag anak rin ba? Sa ang hait ba? ang blacky. Okay na yan, Bilin. Tara na. Ikaw na magdala Lagi niya. ate, ako yung magkikap. Katroba ng gipatay sa daga. Amaw. Hala, meron pa, love. Kunin mo, love, oh. Ang cute na. Oh, yan. Nakita niyo sa video, ha? Ayaw, ipakuha mo kay Janre. Kunin mo, love. Yarn. Kuha. Yay! Okay kayo. Sige. Butangan din na rin pati. Wait, love. Saka pakain ng mga irois. Ang kaning ganun. Mga iro ba? Mga Ilagay mo nang mabuti. Kasi, mga oh. iro ba? Mga irog na dito. Tara. Baka meron pang mga Aray. kayamanan dyan. At saka yung pantat. Baka Yung maliit na pantat. yung pantat. Baka Marami talagang mga maliliit na ano yan? mga buongon. Piyo sa Bisaya, guys. Pero kung sa Tagalog. Sa Tagalog. Ano nga sa Tagalog? Ano nga ang Tagalog nito? Uy, dito yung maliit na kuan, 'di ba? Yung maliit na isda. Oh, kumalma na yung tubig, oh. Malinaw-linaw na yung tubig. Baka makita yung nating maliit na isda. Pero Ano eh? tara, Ano kababaw? marami pa tayong makikita diyan. Sige, guys. Sige, guys. Pagkatapos daw yung operasyon nila, uwi tayo doon sa... Hala, may turutot na shell, oh. Oh, nakita mo? Nakita nyo, guys? Oh. Oh, maraming maliliit na isda dito. Kung makikita nyo sa video. Maliliit na isda. Oh, marami tayo, oh. Shell. 1, 2. Sige, kunin mo na ya. Ikoy. No. Ay, maginaw. So, ayun yung ano yan? Napay, nasipag yung spot. Kunin mo muna to. Ako na lang yung kukuha, guys, ha. Napay, nasipag yung spot. So, yarn. Oh, nakita nyo na. Ulam to. Ulam yarn. Okay. Agay, kuyawan ako eh. Ibang to. Video ang tubig. Lagi. Kuyawan ako eh. Kaya ang shell ba nilihok ang iyang kuan ba? Pagka, limato. Sige guys. Pupunta kami sa... O, tingnan mo yung isang... Nilalagnat siya pero gusto niyang sumama kasi sayang yung moments na nandito kami sa sapat kasi hindi siya nakasama. Okay. Hala, ang layo na nila. Oh, yung mga nagpa-flashlight, yun yung mga kasama namin. Sige, bye. Malakad na kami pero si John Ray nandoon pa sa
Nandoon pa. Nandito kami sa bridge, oh. Pero si Janry, nandun pa, oo. Nandun pa. Nandun pa si Janry. Dito pamlas na ito. Pagkuhan mo lang magkawapan. Uy, tara na. Punta na tayo sa ibang bansa. Ibang bansa. Tara, ipagdali, uy. Magkatawa mo kasi mong isulob, soy. Natawa ako sa sinuot mo, soy. Kasi wala na siyang ibang purol. ibang giray. O baka meron na naman dyan. Lamang loob. Lamang sa... Ay, so ganito pala yung style ng sapa. Kaso, Walang ilaw. di, baka maraming mga saging na ano yun, muali ba? Muali sa karabitang kanao, sa lungag. Di na makalusot ng tubig. Pupur kayo. Kay magpundo ang tubig na yung isda. Maraming isda. Pag napondo yung tubig. Na nahuhuli ng mga sa... Sa flashlight, yung marabang matumog na sa tao. Kung pa ko, ako itong inanaan sa pagli na. Tingko, ano, ikaw napalo ko flashlight na. Ang na, hindi na. Tagas pa nagwarawara, ito daw siya ha. So, ano mo, kawatan mo. Ay, nangharamig kampra, ginampak mo. Nguharag ka ng singan ni panudan. Parang anon sa mga pobre. Ganyan talaga, guys. Pag magsipag ka, magsipag ka, may masudan ka dahil. May maulam ka. Kamay halian sang maga hanggang gabi. Pero ya, uli na to. Trya na to sa ubos, ha. Hindi ka nag-aasin, ha? Ya, trya na to sa ubos. Kinaamboy hapon di mga pantat sa atong ubos. Dalikyatan lang nato. Oo, patutut ubos eh. Adto no, kita ko po dito. Aragana. Katong dito mi, yung kami kahoy, kami ng Dexter ba? Kami kumuha kaming kahoy na para pang sugnod sa atin. Ang daming kuan, nagparty Oo, sila. nung Mga kumuha. pantat nga, nagmi-meeting. Oh, maraming pantat na nagmi-meeting nung kumuha kami ng panggatong sa ubos namin. Ubos sa amin. Oh, yung ubos sa amin. Yeah, sabi yung Dexter, yung paglugsong na namin, ang pantat ay biglang nawawala. Kasi takot sila sa mga mukha namin. Takot sila sa kamukha nila. Takot sila sa kamukha nila. Dav, baka maigo tayo niyang dinadala mo. Ano yan? Baka maigo. Alam niyo guys, Tayo ng, ano mo, itry kaya nating sexy yung boses natin. Charat! Yes, di ko ganahan. try natin na parang patiksi. Sexy yung boses. Ay, ta. Sexy yung boses. Para yung mga manonood, ka-OE. Oo, yung gi-vlog kay nasa pa. Lolo. Yorn. Ko alam. Punta to tayo. Pakyalab. Daog na tulap. Asa? Napibakit na yan. Napuin baki ning layat. Pahits na unta to. Ohoy. Nakuha si John Ray naman. Hindi niya nakuha yung isda guys. Kasi nung patira na siya. Maraming pagtsagaan mo. merong baki palaka na lumukso. Lumundag Kaya kaya wala ibang wala flashlight day. Katong ni Daniel Dexter ba? wala ibang flashlight. Ala niya duhang sila. Dalawa pa. May palaka na lumundag so naka Di ay. Tanan. wala man may kurente dong ay sa manang kuana dong. Hindi. Wala man dong. Nanay may pakurente.
Na di kay baw di mukhaon og pantat dong. Lami ana isa bilang na. Ah mukhaon dili sila pantat. Nami taga. Asa mo na ga? Na ya gusto ko papi taga. Ya. Ora mo. Ya. Ora ba mo dito? Dagan kay pantat. Ay lubog man lang ga. Lubog ang tubig man. Nagre-rescue sila dito sa amin. Putos maigo. Bakit? Katong namo ti daghan ng hurinti dirigat. Ay wala man may kurente dong. Awa gud oh mo ay. Tinidor ipakita mo to tinidor lab hoy. Ipakita mo tinidor natin. Oh tinidor ang ginamo ah mano-mano. Ya katawa ko buko bro. Spaghetti na maigo na nito. Spaghetti. Pero daghan kay magpista pantat ra. Mga on mo pantat dong. Kon ay. Hoy kuan ka na dong naanay. Largo eh. Di mo kag pantat do? Bungalong maning tatay. Dong. Tanong nila. Wala pistahon, wala pantat. Pero gitugwayan lagi ni. Ora yan sa daghan na bagay nakakuha. Tinatanim nila to guys. Pero damo to, tinatanim nila to sa dito sa sapa para ipakain sa kalabaw. Ha? Baki na. Dili dong oy, kuan man ni awa. Baka ano ka prag? Oh ina piyo. Piyo man ni piyo. Lambe. Yung daghan kay guwang dire. Nindot kay ni dong oy, crispy ba? Lami bitan eh. Lami oy, Kaya akong crispy. video ay largo-largo lang to. Luto niya nagkaon. Oh, luto dayon siya. Imuhara dayon siyang Manak sa mga sugba sa sapa dayon largo og kaon. Nanti dano bagora na. Taw-taw di ni nakabalik. Ay dugay na mi wa kabalik diri dong. Naka-ari na mo ate. Nakadaghan na mi sigbalik diri dong. Ari dili inani. Pero Prag mo kaon. muha mi gon ba kamprag. Prag mo pang Piyo man ni dong. katong malap. Piyo og shell, piyo og shell. Katong galing na. Diba? Makaan ba na? Oh, laki tagak. Oh, Daga ginana to eh. asa man dong? Na saan sa imbornan. Ay, ang akong nakita duha ra. Dagan mo. Nay dagan dira. Pero ikaw to dagan gina. Wa man bitin dira gud. Dong gamay bati magtubig ron dong kay kuan man dong. Nakatumong mi ba nga ang tubig kay kanang itom aw kada itom lubog ba? Ay lubog bitan tubig. Karon lambat nga na. Dagan mo. Oh, para patay na baki oh. Muntaga ng timing udto kay wagi mapatay. Itong ano pana. Pana lagi. Ito. Lubog ron tubig ko dagan mo patay. Udto sama na udto kay dagkan og kabaw. Matay kuha ni dai lubog eh. Waay. Oo. Bakit na lang dagan. Lubog sa Bisaya, sa Bisaya lubog pero yung kung sa Tagalog, Kataging na makibire kay. dagan gitog dako asa sa kanila Tagalog Giduol lubog. mi ato kay nagtuod na siya kung sa dato among gi. Meaning hindi clear o hindi Sige na balik diri. 2020 sugod mi. Pero kana mo kauban kay magnas lay taga kaliwat diri ng Spaghetti na maigo na nito. spaghetti ra ig una ni imong kuan dong pampatay. Kay tinidor man na. Hait kayo. Grabe ko na tinidora ay pagka kayo. kabuang man signal ra. Pabarang dito tong tawo. Mo ni tinidor di as kuan. Wala na kay kare sa kanato na. Wala pa ni bulintang kay. Kana diya kay katunga bay nahimo ng kalsada dira ay. Karon nindutan ninyo kalsada god, lipay kay mo. Nakasa di mo tay. Taga kuan kaduwawan ra man ang Ang katong magsigpa na taga kaduwawan ra. Labangon. Sika to lito. Lito ito pangan atong usag gisultian mo ko kay kuyog kog pamaki pangasako lang ko. Kanilito. Kato ika nam tinano ni agnadlaw kay kanang ano bakit kampal kinang daghan kitos lag pa. Ato ni daghang baki dito. Mura Abot pantat. magimi dito katong dito ay. Mo ba dong? Oh, dito Di ba nailuwat ito ba? Diba? Kaning kuan ra ito kog pantat namingoy ko may sigdiga niya. Kuan day baki ka sig kuan kanang sa ba kamakaon. Nakakuha mo gibuguwang dali ang sa. Una taga. Kana dito. Kaon mo guwang. Oh, kalami ana te. Lami kay na eh. Katong ubos do ba dai tabay The do. orange man away sa iso ba? Oh, bakyo. Dak pa dong. Dak pa nga. Lami kay na dongoy. Lami kay na oy. Mami nakabutos ako. Ha, nabuta di ka? Nakabutos ako sa una. To nagsigigugod-gugod mi ani man ni. Ang kana iyang puti sa buko-buko ba ni sirit. Buko-buko dai Kato gikan dito dong. man tabay ba? Tulayo kong tabay dito ba? Abot mi nga. Ang Ang unsa man lab? Taka. May ang pantat naan. Ang pantat ni sige mo ka. Bitaw sud sa dunggan, buwan na matay. Tabang na sila. Oh, hayan. May apat na po kami. 4 million back tamprag. Marami na kaming kamprag.
Dito. Clear pa yung tubig dito pero running water kaya walang makukuhang isda. Kambrog deh, so sa ako. Asa? Isud na kana color blue kana kay kuana. Imported. Kita to automatic pa sa kusog dong. Ha? Ara dito unahan ay. Natikan dito. Natikan dito gani. Ano yung mga bakit? Manok to niyan. So, naghihintay yung mga viewers natin na maraming may makikitang isda tas makukuha mo. Para day. Guys, meron ding ilog or sapa sa sige na ubos yan. Malapit sa aming bahay. Malapit sa aming bahay pero Dami lang nagkukuryente dito. pupunta kami doon mamaya pagkatapos namin dito tas mga baka hindi ang sakit Tagalog anong libog baka hindi sana baka clear yung tubig doon tas magvi-video kami na may isda tas tatagain ni John Ray or gagamitan niya ng kanyang tinidor. Magic tinidor. Pakita mo nga tinidor natin dong. John Ray, pakita mo tinidor natin. Yan yung tinidor namin. Magic tinidor na tutulong sa amin na makakuha ng ulam. Isda. On the go. Kudirati oh mga laya. Dayon ay kabaw dia anak pa ko. Libang ko to din bakante ado yung bus. Ito, hindi namin to sila kasama. Yung taga dito sila. Himba ba? Tapos nagtatanong sila kung anong ginagawa namin dito. So, uy! Oh! Paghinay! Kanday, ali ko dre. Uy! Oh, nahulog siya sa sapa. Sa sapa, sa ilog. Low mara dito ay. Say hi to my vlog. Nagva-vlog ako dong. Tapos mag-subscribe ka sa channel namin ha. Jan and Feb Vlog. Okay ka no? Okay. Joke ra dong eh. Joke ra dong ha. Huwag kayong mahiya uy. Joke lang po. Joke lang. Hoy, imong gitamakan dong na shell oh. Tara oh, okay kayo. Ay gibang kong dimli na maooy. Oh Abi ko mauna gyud. Ito dito na shield dito. Oh, ato tay, nay dagang shield dito tay. Sandun na dagang tigbake. Daghan kayo. Na tindahan dagan kayo. Love. Dili ba ingon sila ba nga sindahan daghan kuno kaayo mga baki. baki. Aw. Bukuron. Love, baka malalim dyan ha. Huwag kang lumakad dyan oh. Sila Dexter at yung kapatid ko pumunta na sila sa malayo pero wala silang dalang sisidlan. Oo. Love, ayaw dira love. Tara. Punta na tayo. Doon tayo sa ibang daanan. Guy, love, say hi to our vlog. Joke. Yung mga hindi sa ating vlog, sa mga subscribers natin. And then stop the video. Oh. Stop that music. Baka may isda dyan, uy. Sila tagbaka diha. Lingkod hig. Lukso taya. Hindi ko lukso. Mulukso ko ba? Mulukso ko ka. Ato ko ubo. Parang yan. Ciao. Di lukso na. Asa kayo magilukson pero sa kalakaw? Kanya lukso. Hindi ko ari ra ko dapit. New. Hala patay tanawa biraha dyan Rebelin. Imbis na tabangan. Guys, imbis na tulungan namin, nagbi-video na lang ako. Oh. Sige, lumakad ka soy. Sige. Oo. May instant medyas na si Dandan. Tingnan mo guys. Tingnan nyo guys. The show must go on kasi naghahanap pa rin. Oh. Ano yan?
Kampag wala kalami puti sandor. O sige, ilagay. Ibutang dira ya. Adik anak dia kay puti man. Ah, wait sa. Mo man isago na dito. Tara. Ayo na isago. Na. Mama Pedro ay kabuag sago na, may ihaw tigid mo. Huy, hugasi imong tiil oy. O ato na lang. Dong katong pagbaha ba. Kasi yung pinuntahan namin guys, paliguan siya ng kalabaw kaya ganito kalalim, ganito kaputik. Kuan man, awa dapat akakuan mo kaduwawan. Napudoy baboy na ano ilihan. Ako wala. May baboy, naay baboy nga naanod pagbaha. Ang amo ng kabaw kay kaduwawan ng kabaw pero Pero buhi, patay. Patay. Sa may kanaw-kanaw nakita. Di en gito atong 54 o pila to ka baboy. 21 na. Luuyo good. Dagang gitog na ano dito. Tag-iya to kay. Ka-cute niya guys. Bakit? Palaka. Panty na panit. Taman. Kung malaki to. Nakita na mo dito. Buwan pantat mo bukod taw. Ah. Ha? Tagko na yung tagsa nga ba? Hindi rin ko pagkampal mo. Iyo nga po mo. Ayan. Tara. Wa mo wa. Bye guys. Magvi-video na lang kami sa luto. Naluto na namo. Wala uy. Bye-bye. Thanks for watching.